Po ang Umagang Balita. Kami ang maligaya sa TV. At kami ang Umagang Kay Ganda. Araw-araw sa weekdays 5 a.m. Dito sa FBC. This is the fan-made Optical Media Port Council Emergency Alert System. Due to the ongoing emergency situation in the Visayas region, this station has suspended all regular programming. Please stand by for the further news breaking. Narito po ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Isang malakas na lindol na may lakas na 6.9 magnitude ang yumanig sa hilagang bahagi ng Cebu bandang alas 9:59 ng gabi ngayong September 30, 2025. Ayon sa PBOX, ang epicenter ng lindol ay nasa dagat, malapit sa lungsod ng Bogo, at nararamdaman ito sa maraming bahagi ng Central Visayas, kabilang ang Mandawi, Danao at Cebu City. Naiulat ang nasirang bahay, gusali at paaralan at kasulukuyang nagsasagawa ng patugon ng mga lokal na otoridad at mga grupo ng rescuer. Kinansela rin na ang bahala sa tsunami matapos makumpirmang walang malaking pagbabago sa antas ng tubig dagat. Pinapaalaan na lahat na mananatiling kalmado at makinig lamang sa opisyal na anunsyo ng pamahalaan ng Cebu at UFF-SBA Central Visayas. At ito po ang huling balita sa Cebu ng oras na ito. Ako si John Lormaldan. Maraming salamat at paalam, WBC at FOMBCP Cebu. Ang bahagi nito ay hatid sa inyo ng Linggo Plus. Ang pagkopya ng UFPSA videos ng walang pahintulot ay bawal at may kaparusahan. Irespeto ang nilalaman, isang paalala po Mula sa UFF-BSA. Ang aming high-quality digital box namin. Meron HD sa loob, may artificial intelligence na mic para sa mga channel, at marami pa. Ito ang bagong FBC All-Around Digibox. Hanggang sa Brand X, hindi gagana at may low quality. Pero sa aming Digibox, may high quality, libreng palabas, may AI, at lahat pa. Meron pang kaming special na FBC at WBC channels. Bili na sa mga appliances sa mga malls nationwide, 55 pesos lang. Ang collab sa DZER. Ito po ang 93.9. KC Teletambayan. Is blazing, courage leads away. Every dream is worth embracing. Wow, a given will never sway. Wow, a given the world will know you. Bold and free, we light the flame. Every voice will rise to show you. Everlasting be your name. Night and through the morning, through
day, while our even still remain. Through the years, your life is gleaming, telling stories far and near. Every heart with hope is beating, every voice is proud and clear. With each step, the world grows brighter. With each word, we find our song. Hand in hand, our bonds brought together. While given will lead us strong. While given our pride and glory, bold and